Sensitibo po ang ating tatalakayin ngayon mga kaaksyon. Mula sa Cebu City, makakausap natin via video call si MJ, ang kinakasama ng isang Pinay domestic helper sa Saudi Arabia na pinagsamantalahan at ginahasa umano ng kanyang Arabong amo. Maaari bang maikwento mo, MJ, kung ano ang nangyari sa iyong kinakasama sa Saudi? Bali, sir, December 10, 2023, umalis siya dito sa Pilipinas. Dumating siya doon, January ata. April 23, sir, alas 6 ng umaga doon, tumawag siya sa akin. Sabi niya, puntahan ko doon yung uwa. Sabi ko, bakit? Ano nangyari sa'yo? Sinaktan ka ba o inano? Sabi niya, puntahan mo na lang. Maya-maya, umiyak siya, sir. Yun na pala, may inano na siya, sir. Ginahasa siya. Oh, yun na po, sir. April 23. April 23, nirape siya ng kanyang amo mismo. Opo, sir. Kasi wala yung amo niyang babae doon nag-aaral pag umaga. So wala yung amo niyang babae, kaya nakabuelo yung amo niyang lalaki. Opo, sir. Ang nag-rape talaga sa kanya ay yung mismong amo niya. Opo, sir, yung lalaki. Yung amo, sir, bali, tinatawag, pag wala yung babae, tatawagin siya para mag-massage. Nung lalaki. Oo, hindi papayag yung asawa ko, pero naano lang siya kasi siya lang mag-isa pinipilit siya Ito bang among lalaki na nanghalay sa iyong asawa, ano ang trabaho nito? Bali, police, sir, doon sa Saudi. Nung bang pagtawag niya sa iyo, yun mismo yung araw kung saan ginahasa yung asawa mo? Opo, sir. Pagkatapos natawagan ka niya, ano yung ginawa mong aksyon at anong ginawang aksyon din nung kinakasama mo? Siya ba ay nagsumbong sa amo niyang babae? Hindi, tinatakot siya, sir, na wag magsumbong daw, ganyan. Wag na magano, tinatakot siya sa lalaki. So hindi siya nakapagsumbong sa amo niyang babae? Oh, hindi, sir. So ikaw, ano yung ginawa mo? Bali, pumunta po ako sa uwa, sir. Sabi ko, i-rescue ko na yung asawa ko kasi hindi yung kalagayan niya doon. Sabi ng taga-uwa, tatawag sila sa sa Saudi, tawagan na para ma-rescue. Pero doon araw na rescue siya, umabot pa ng ilang araw. Pero na-report mo sa mismong OWA at sinabi mo sa OWA na ni-rape yung asawa mo. Opo, sir. Nung ma-rescue yung asawa mo, nagsampa ba ng kaso yung asawa mo doon mismo sa Saudi? Yung mismong agency nagsampa, sir. Sabi ko sa asawa ko, sir, na kung gusto mo na talaga umuwi, uwi ka na lang, huwag ka nang ng kaso-kaso. Siyempre, matatagalan siya doon So nagsampa ng kaso yung agency laban sa amo? Oh, yes, sir. Opo. So ano po yung naging resulta? Di ko po alam, sir, kasi yung agency, walang update sa akin Hindi ka binibigyan ng update ng agency. Yung misis mo, nakakausap mo pa ba? Oh, yung misis ko lang, minsan mag-online. Tapos sabi niya, nag-aantay na lang sila sa exit visa na lumabas. Ang tanong ko, kailan pa ba? Okay. Kasi Ang gusto mong mangyari ngayon, makauwi na itong misis mo. makauwi ng misis ko, sir, kasi hirap na talaga ako dito, sir. Lalo na sa panggasto namin araw-araw. Di naman ako magtrabaho kasi may mga bata. Ilan ang anak ninyo? Dalawa, sir, kambal, maliit pa. Ilang taong gulang na yung kambal? 5 years old, sir. 5 years old. Kailan mo huling nakausap yung agency ng misis mo at yung misis mo, kailan mo last na nakausap? Mga 3 weeks na ata, sir. Yung misis mo saan ngayon nakatira? Sa accommodation, sa agency nila. Ano yung last na napag-usapan ninyo? Update ko raw yung uwa, saka sa DMW. Okay. MJ, makinig ka. Nasa kabilang linya na rin ang telepono ang local recruitment agency ni AMI. Makakausap natin si Racel Quinto, ang welfare officer ng OAsia Global Resources Incorporated. Matanong lang namin, kumusta ang status ngayon ng ating kababayan na si AMI na ginahasa ng kanyang Arabong amo na isang pulis? Correct ko na lang po si Sir MJ, sir. May 23 po, sir, nag-report yung family po, sir, with regards to the alleged sexual harassment po, sir. May 23 po, sir, hindi April. So hindi April, May 23. Receipt po ng information po, sir. We right away coordinated with our FRA. At the same time, nakausap ko na din po itong si OFW AMI po, sir. Ano po ang status, ano na po ang kalagayan ni AMI at ano na po ang detalye rin nung kasong isinampa ng agency sa laban doon sa amo? Actually, sir, yung amo talaga po, sir, hindi nakipag-cooperate. Kahit sa prosecutor po, sir, hindi nag-a-appear itong employer na lalaki po, sir. And then ngayon po, sir, yung ginawa po namin, sorry, nakaschedule po sila ngayon na pumunta ng police station para po mapadali po yung pag-process ng exit nitong si OFW AMI po, sir. Since itong employer talagang nagmamatigas na hindi magbibigay ng exit po, sir. Dito sa asawa na naghihintay, itong si MJ, kailan pwedeng asahan ni MJ at ng kanyang mga anak na itong OFW
natin na si Ami ay makauwi ng Pilipinas? Actually po sir, ngayon po sila naka-schedule sir. So as per our FRA, sabi nila within 7 days daw po, pag ma-release yung exit niya, automatically po papauwiin po namin si worker po sir. Okay. Sino po ang sasagot nung... Hopefully po sir, mga 1 week kasi... Mga 1 week? Kasi gustong-gusto din po namin ito, alam po namin kung nauunawaan po namin yung pakiramdam po ng family niya. Minomonitor din po namin yung status ng kaso niya. Opo. Since ito yung employer talaga sir, nagmamatigas. Pulis So, eh. Pulis eh. At saka hindi ito ordinaryong pang-aapi o pananakit sa ating OFW, kundi panggagahasa. Yes po sir, that's why po sir, kaya pinampahan po talaga ng kaso ng agency. Yun po kasi advice namin dito sir. Sino po yung sasagot ng ticket pauwi ng OFW natin? Actually sir, that is, ready na po yung ticket sir. Ready Exit na. lang po. Automatically we will book the ticket po sir once exit visa received. May konting tulong ba yung inyong agency? Halimbawa, makauwi itong OFW natin? Yes, of course po sir, opo. Tapos yung unpaid salary din po niya sir, idadalhin po niya yun. Miss Russell, ito bang agency nyo matagal nang nag-ooperate? At matanong ko lang, ito ba yung unang pangyayari na yung OFW na pinaalis ninyo at pinapunta nyo sa ibang bansa ay ginahasa talaga? Yes sir, ito po sir. At ito din po yung pinakamatagal namin na naging case po sir. Itong employer na ito, ban na po ito. Hindi na pwede itong kumuha. Hindi na po sir kasi may case na po siya at hindi po inatinan lahat ng mga hearing po. Opo. Para mabigyan ng kasiguraduhan, mga kaibigan, at talagang kailangang matutukan itong nangyari po kay Ami, ating kababayan na OFW. Nasa kabilang linya na ng telepono si Attorney Si. Po, Attorney Si, medyo nabigla ako dito sa ilalapit namin sa iyo ngayon. Hindi basta-basta ito pananakit or problema ng kundi ginahasa ng employer na pulis na taga-Saudi. Na-check nyo na ho ba, Attorney? Ano na po yung lagay po nitong OFW natin? Based po sa database namin, siya po ay currently po under sa FRA accommodation plan. Kasi po, nag-file na rin po ng labor case po against po sa kanyang employer dahil nga po, kailangan po natin makakuha po ng exit visa. At ito po ay nakakausap rin po ng aming welfare officer doon. So now, as to the criminal aspect naman po, of course, it depends sa ating OFW po, no? Dito kay Flora Mino, kung siya po ay magsasampa rin ba ng criminal case, pag ganun po ay papasis naman po din natin siya sa ating MWO po. Kasi of course meron naman tayong mga counsel naman po, no, yung mga lawyers po na mga retained counsel po ng MWO. Opo. In case she will decide po to do that. But in the meantime po, ang inaasikaso po ngayon ay yung kanya pong exit visa. Opo. Dahil nga po, like what I've said a while ago, ang employer po is uncooperative po. Pag ganito po bang sitwasyon, Attorney, halimbawa magdesisyon si Ami na mag-file pa ng criminal case sa amo, hindi pa siya makakauwi dito at kailangan niyang mag-attend mismo doon? Yeah, yun lang. Kaya sa totoo lang po, yung ating mga kababayan, no, yun ang mga nagiging hindrance. Sa parte po nitong asawa ni Ami at nakausap namin, parang nag-usap silang mag-asawa na hindi na yata mag-file ng kaso, kundi ang gusto na lamang nila makauwi na. At yun nga lang dahil hindi nagko-cooperate itong employer na magbigay ng exit visa. So pag ganyan po na matigas yung employer na ayaw magbigay ng exit visa, ano po yung prosesong ginagawa, Attorney? Ayun po, nag-file na po ng labor case po. And then of course, we're waiting for the decision po. And then of course, the labor court will be the one to say no na para po mabigyan na po ng exit po yung ating pong kababayan. So, and then kung may mga unpaid salary pa po siya, so na kailangan bayaran ng kanyang employer. So ando po tayo sa process na yun ngayon. Opo. Ang gusto mo, makauwi na yung misis mo para safe na siya at maalagaan na yung mga anak nyo. Kumbaga, ipagpapasa Diyos nyo na lang yung nangyari at yung kalukuhan na ginawa ng kanyang amo. Opo sir. So MJ, narinig mo na yung agency at mismong si Attorney Si ng OWA ay kausap na natin at inaasikaso na nila itong exit visa, proseso ng pagpapauwi sa lalong madaling panahon sa iyong misis. Anong mensahe mo sa misis mo, MJ? Kung nanonood siya at mapanood niya ito, ano yung mensahe na gusto mong iparating sa kanya? Tiis-tiis lang dyan. Malapit ka na makauwi. Okay lang ng mga bata. Nag-aaral na nga. So MJ, lakasan mo lang yung loob mo. Sabayan natin ang panalangin na makauwi na yung misis mo para mabuo yung pamilya nyo at maalagaan mo na rin yung misis mo at maalagaan nyo yung mga anak nyo, ano? Yes, salamat sir.